Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, i-share ko naman po sa inyo paano magluto ng Puto Pau. Ang ginamit kong filling ay ang leftover na pork asado. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng flour, melted butter, eggs, baking powder, sugar, powdered milk, water, sliced red egg, sliced cheese, at ang ating leftover na pork asado. Para sa ating first step, ay pagsamasamahin lang natin lahat ng ating mga dry ingredients sa isang mixing bowl. I-whisk lang natin ito para mag-well combine ang ating mga dry ingredients. Once ma-whisk na natin ito, isama na rin natin dito lahat ang ating mga liquid ingredients. Ilagay natin ang eggs, ang ating water, at ang ating melted butter or margarine. Pagkatapos, imimix lang natin itong mabuti. Ready na ang ating puto mixture. Naglagay ako ng liner sa ating mga puto molders. Naglagay ako ng about 1 tablespoon ng ating butter sa ating mga molders. Isunod na nating ilagay ang ating asado fillings. Once makapaglagay na tayo ng asado filling, i-cover ulit natin ito ng ating puto butter. Ilalagay na rin natin ang ating toppings. Ilalagay ako ng cheese at saka ng salted eggs. Ready to steam na po ang ating mga puto pau. I-arrange natin sila sa ating steamer. Nagpainit na po pala ako ng tubig para siguradong kumukulo na ito bago natin isalang ang ating mga puto. Takpan lang natin ito at steam for 12 to 15 minutes. Ready to serve na po ang ating super soft at masarap na puto pau.